Tatrap. Diego Bandito. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Itaas sa kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol. Check your love radio TikToks. It is now 30 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Oy, basic daw nakatutok sa atin yung mga taga Romantico Transport Group na laging nakikinig, nakatune in sa 90.7 Love Radio. Yung rota daw nila ay Fairview, Buendia, Pasay. Maraming salamat sa pakikinig. Basta tugtugan na malulupit. Sigaw ni Kajot! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Okay, Tang, hindi na natin ito patatagalin. Alam ko, inaantay mo na, nag-aabang ka na naman sa ating Lologican. Eto, pag-usapan na natin to! Mister na nanghingi ng sticker sa isang vlogger na rider na babae. Misis na angkas, nagselos, biglang nagwala sa gitna ng kalsada. Ang bihira naman, oh. Tapos yung lady vlogger, ang pobreng lady vlogger, itinulak at sinabunutan pa. Pambihira. Kasi ito si Mister nakita sa video, nung humingi ng sticker, parang pasimple, tinapik yung yung vlogger na ma'am pahingi ng sticker pero tinapik sa bewang. Eh naka-crop top pa naman. Doon nag-init yung ulo ni Mrs. Hinampas tuloy siya ng helmet. Pambihira naman, oh. Tang! Eto masarap logican. Alam ko abang na abang ka na, boards. Logican na natin to, Tang! Ay, sige! Huwag mo nang patagalin yan para mahimasmasan! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Basic kasi to dapat kung kilala mo yung misis mo na silosa. Huwag ka na magni-ninja moves. Diba? Well, bakit ganun na lang katindi ang galit ni misis? Well, may mga possibility na nagkaroon si misis ng trauma. Bakit ganun ang naging reaksyon niya? Meron ding possibility na baka si Mister ay isang Tang? Isang Hokage sa Konoha! Alam mo ba yung mga Hokage sa Konoha? Sa lugar na Naruto, yun yung pinakamagaling sa lahat eh. Diba? Yung mga Hokage. Pambihira naman, oh. Eh lahat naman ng mga kabisyo, ganito naman eh. Posibleng may nagawa nga dati si Mister. At yun ang nagbigay ng trauma sa kanyang misis. Kasi lahat naman ng behavior natin, may trigger yan eh kung bakit nagbibehave yung isang tao na ganyan. Di ba? Oh, isang taong kung ganun, kung walang trigger o pinanggalingan, basic yan, may pinanggagalingan talaga yan eh. There could be various reasons why some wives may experience jealousy and become angry. Diba? Nagsusuper saiyan. Oh, at ito po ang ilan sa mga possible reason. First, gaya po ng sabi ko, basic, past experiences. So, posible yung mga previous experience na pagtataksil o pambababae, either in current relationship o yung sa mga nakalipas, will lead to pagsiselos. Tandaan po natin, trust issues from past can manifest as jealousy in the present. O, di ba? Oh, no! O, ito pa, isa pa sa mga dahilan. Insecurities of the partner. Minsan ang pagsiselos ng partner can be triggered sa behavior din o action ng kanyang partner. 'Di ba kung ang asawa mo ay medyo
nga kinarat. Diba? Karatutay. Malandi. O posibleng mag-trigger din yun sa misis. Halimbawa, Col, kagaya mo. Mahilig kang magbiro sa ibang babae. Sinasabi mo, biro lang. Pero pag kumagat sa biro, susunggaban mo rin. Diba? Basic. Alam na yan ang asawa mo. Alam mo kung bakit? Bakit, Tang? Eh kasi siyempre, diyan mo siya nadali. Pambihira naman! 35 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Tuloy lang rakraka, tuloy ang bakbakan. Dito sa pinakamasaya, pinakamalupit na programa sa radyo. Programang EDSA sa 90.7. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!